Ng Ted. Ano pa ako, luto pa luto. Walang katapusang luto. Thank you much. Maglagay ako nito, nahiya ako sa ninong Ted ko eh. Baka sabihin eh, hindi ako naglalagay nito ba. Katatapos ko na magluto, tingnan mo yung aking mga pinaglutuan, no? Hindi ko pa nadigpit. Luto na naman. Luto talaga, luto. Nangat yung pisngi ko. Luto time. Ano yun, Ninong? Sige, hindi, ano na ba yung, ano na naman yung idea mo sa song ko? 6 million in the house. Luto si Pinkay. Eh, tawa na lang natin yung pagod ba, nung Ted. Hindi ko ito nilagyan kanina ng asin eh. Pero okay naman ang lasa. Ay, lagyan ko pa pala ng ano ba? Tingnan mo, daldal ako ng daldal. Hindi, nakakalimutan ko yung ilalagay ko ba. Sino itong isa? Ano? Arumugam? Ano? Luganata? Ano? Sorry naman. Ano yung ano? Wala. Pag Ramadan ninong Ted, inaabot talaga kami ng ano dito, madaling araw ba? Katapos lang nilang kumain, so nag-almusal pa lang sila ngayong tanghalian naman. Ang piniprepare ko kasi Hi.
Ang bilis ng oras, 9:30 na kaagad. So, ang dami ko pang gagawin. Bilis ng oras. Alam mo yun. $4 million in the house. Ayaw siyang tumali. Ayaw siyang tumali. Ayaw siyang, ano ba, ligpit ba yung tali. Parang ang dami yung aking, ano, marami yung aking, parang ang dami. Diba? Tanong ko, sagot ko. Lagyan ko ng konti para hindi siya mag-dry. So, work mode pa tayo, guys. Always work, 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 work. Parang ang dami ng patata ko. Cola. Cola ba? Ay, Ninong Ted. Work, work si Pinkay. Ang mata ko hapdi na ba? Hapdi. Hapdi, hapdi siya. Mahapdi pa tapos titig pa ng titig. Parang ang layo ng pagitan ko. Hindi sila magra-rice ngayon. Ito lang kakainin nila patatas.
Dami pala ng patata ko. Salamat, Nong Ted, always. Kain sila ng mga 12 or 11:30. Kaya ang akyat ni Pinkay is oras di ano na. Kati ng ilong ko, promise. Sino kaya yan ang nandiyan na isa? 4 na kayo. Uy, mag-type naman kayo, guys. Ano nyo naman ako ba? Tusukin nyo naman yan. English speaking ninong Ted ko ngayon. Ang dami ko pang babalotin ninong Ted, oh. Magbabalot pa ako ba? Ito kasi dapat mamaya to, kanina to. Inurong niya, iba yung pinagawa niya kanina. So, pero okay na din kasi hindi na sila magra-rice. Hindi ako makalagay ng jacket. Yung aking, ano ba? Ano daw? Mona Lisa. Tama, babasa ko baka, ano ba? Naduduling ako ninong tindaan hapdi ng mata ko ba? Sa antok siguro to. Ano? Ano ba talaga? Mona Lisa? Kagabi na ano ko ni si Kuya Jun, tawa siya ng tawa kasi ano ba yung mata ko ba? Hindi ko talaga nahahapdi ba, hapdi. Sa antok na to. Salamat, guys. Hapdi talaga mata ko ba? Pag natitig ako ba ang hapdi, promise. Lakas ba ng bibig ko? May lamok. Sabi mo. Ay, nakakamiss kayang kumanta. Hindi na ako nung Ted nakakakanta nung Ted. Wala nang namimiss ko na yung kabuangan ko ba. Dikit-dikit ko kasi ano siya. Para isa pang hilera.
Kasi madami pa tong patata ko. Bilog. Uy, magluto pa pala ako ng itlog. Kaya ko na siya lagyan ng mozzarella cheese. Ayan na siya, guys. So, pwede na rin pala. Pero hindi ako makakakain nito, guys, kasi ano to, camel. Hindi ako nakain ng karne ng camel at saka tupa. Hindi rin. Naluto lang ako pero hindi ako nakain ba. Ewan ko, hindi ko siya pero. As in, masarap ito, guys, kasi ano siya, patatas. Ayan na siya. Mukha siyang yummy. Mukha. Pero as in, masarap talaga siya. Tinakpan ko muna siya, guys, kasi masyado pang maaga. Maya-maya pa sila kakain, so ano ako ng
pa akong hugasin. Pero mag-ano muna ako, mag-ano muna ako, ano tawag nito? Ngayon naman guys, magbabalot tayo ng Cola ba talaga yan? Kuya la ba? Tayo magbalot. Magbalot muna ako guys. So, kasi kanina hindi ako nakapagbalot. Ngayon, ako yung magbabalot. 5 million in the house. Thank you sa inyo guys ha. Ako yung ano lang, ano tawag nito? Need kong mahapdi na ang mata ko. Guys, pasensya kayo ha. Hindi ako nag-gloves pag naggaganito ako kasi maano siya, mahirap siyang baklasin. Pahihirapan ako ba? $3 million in the house. Thank you guys.
Maburiri to guys gawin ba? Ayan oh. Kaya hindi siya pwedeng i-gloves kasi didikit siya so ang hirap gawin. Need ko ng tissue. Kaya hindi siya pwedeng may gloves. Luto pala ako ng itlog. Kalimutan ko. Thank you guys sa nakatambay dyan. Thank you. Update lang ako. Wala eh. Ano ba yung, ano tawag nito? Na-miss ko lang mag-live. Maburili ang gawa ko guys. Pasensya kayo. Para isang subo lang. Hello? Hello? Oh. Ano? Ano? Pakaray ko na noy. Ano pakaray mo? Pakaray ko na noy. Abot. Nakakali kami sa eye clinic na sigurang. Ano sigurang? Test ka sa mata. Sabi ko, niya ko, ano na, nag-gibo ka sa udma? Ano niya ko taday nahihiling? Sabi ni Sis Juni day niya na nahihiling niya ko, ano na nangyari kay inyo? Pinubaran ko kasi bagong kinalikot. Uy, ako kasled ko. Yeah. Nadadangog ko. Nagluluto pa ako at siyang pasakat ko.
Day ko mapigsalang so pangutuhan ninda ano pas ng oras. Day ka ma-live. Hindi. Ano kami sa aga? Nagpakulay ka talaga ng buhok, Noy. Dahil man ako nagpagpuli po. Brown baga, garo mahimpes. Sa ilaw. Sa ilaw? Sa namin, eh. Ang tanglay na lamang ka sa kuyong lamig test. Ano din, upo. Din to kawan dyan. Noy, pag nagtutukaw ako, kulog, mas lalong makulog ibig sa abaga. Hindi ko komportable. Sabi nga ng amo ko, pag nagluluto, pag kayong matagal kasi ang tagal ng prituhin, lalo na yung gemat, inaabot ako ng 1 oras kakahalo. Tapos after nun, may gagawin pa akong tawa, ganun din, 1 oras din. Magtukaw na ako. Ay, di po, ag na itukaw. Matapunan pa ako ng mantika, hindi ako sanay yung nakaupo. Dahil may tukawan na ano, yung alangkaw, itong pang ano, bar, counter. Ito, meron ako. Ayun. Kaya, Pero, hindi natukawan. ako komportable. Gusto ko talaga nakatayo. Ba't sabihin, ibig sabihin, magtukaw ka pa minsan-minsan, pagpagal ka na, alangan man na. Pagtapos na, nagtutukaw-tukaw ako. Kasi bago, nagpurpahingalo ako, diit na oras pagkatapos kong hugas. Tapos, pagkatapos ng hugas, ito na naman. Kaso bangge, yaon pa ako sa baba. Kaso itong live mo. Naka-isang... Ay, live pa. Live nga pala ni Sisi ko yun eh. Pero may tama ka kasi bang Ginoy? Sabi ko may tama na naman ini. Dahil pa ako na kaya nga ni pagka talagang kasagsagan yung gibo ko, dahil ko nakakaano ba dot-dot. Siyempre, trabaho muna. Daming Si Lolo man sa kumikita. Kaya nga. Kaya nag-ano ako ning... Kaya, yun na tumaka kanina kami. Minabot ka pa sana? Minabot pa lang nga ni kami. Sige. Kaya ako binurata. Ako na. Nag-attach na so, upcoming. Tapos, tigkabahan ako, no? Ang nangyari, pag tig-open ko, nagdidiretso siya. Na-open ko ba yung yung video ko. Kaya sabi ko, napindot ko na naman. Kaya habang kumagay yung puro pindot. Tapos nag-i-edit pati ko. Nagkakapikit na ako. Hapdi na kang mata ko ba? Anong oras na ako nagtuturog? 2:00. O mamata ko, 8:00. 9:00, mababa na ako. Tamapo na akong manlinig. Pagkalinig ko, maluto na. Umpisa 11:00. Hanggang ngunyan. O, dito pa din. Sabi ko niya, pahiling ko do kay Noy Bogs. Bad kung ano na naman bad na maraot. Pero kapot mo pa ko? Ikas naman baga nakakapot ka yan. Yan paligid. Yan pas imo? Sige, nakakangka na. Pahingaluin na. Sige na, kakana na. Sige na, babuch. Salamat. Nagmarites ako saglit ninong Ted.
Ingay ko talaga, no? Kanina, giniginawa ko ngayong may jacket naman ako, nainitan tuloy ako ba? Hirap maghanap ng pera ng Ted. Naabot ng madaling araw ba? Nainitan man ako. Ninong Ted. Salamat sa pagtambay. Ingay ko talaga, no? Ingay talaga ni Pinkay, no? Ganito na talaga siguro ko ba? Gusto ko naman magbago ba? Gusto ko magpakabait, pero hirap ba? Para tayo nito naghinguto sa trabaho ko ba? Malinggit kasi. Mag-isang oras lang ako. Nong Ted, salamat. Noibogs, thank you. Thank you sa nakabid dyan. 3 people. Ano? Work pa si Pinkay. Para tayo nang hihinguto dito sa trabaho ko ba? Ang hirap ng malabo ba mata ba? Hindi na makita. Hindi ko na sila mapaghiwalay. Mimi Bear, thank you. Uy, hindi ako napupunta sa live mo ba? Sorry. Sorry. Pagka yung ano kasi yung live mo, 'di ba? Anong oras 'yun?
Lagi akong ano tawag nito? Laging busy. Hindi ako nakakapag-gala-gala ba? Thank you always. Ramadan. Oh, itong cheese. Nagbalot ako ng cheese. Akala ko ba may pinapagawa sa isa time? Ayan, oh. Nagawa ko na, Day. Wait ko na lang yung tawag niya para isa lang. Wala nang ganito. Baka ito ang anuhin bukas eh. Square? Nagpabili nga ako sa kanya kagabi eh. Bakit nagbili siya ng sumidget cherry? Hindi ko alam. Baka kung may plano yan, Day. Parang may bago siyang sa'yo tayo. Kasi may sumidget cherry eh. Baka may bagong recipe, Day. Tapos may kasamang lettuce siya eh. Kasi Baka baka magkasama eh. baka may pandar bukas. Kasi nandiyan ang kapatid niya. Ayaw pa ang sabihin sa'yo. Ayaw pa sabihin. Surprise daw. Surprise ang nalalaman. Andyan si... Uy, parang wala nang laman ang aking tangki ah. Nandiyan kaya si Jonan? Message mo na dahil. Sana bukas maagang malis yung matanda para tapos wala nang pagawa sa'yo. Diba? Andyan. Message mo na dahil para mapalitan ang yung Kaya nga. Ano man ito, uy? Hindi na mag-ano. Wait. Asa na yun? Jonald, nasa kwarto ka ba? Asan ka? Nasa labas, yung breakfast ni tatay. Kasama ka ng matanda? Bakit? Bakit? Oo. Papalit ako ng ano ba ng tangke. Oo, kasama ako kasi doon. Si Jubril nandyan? Yung isang maniho nandyan? Ay, matawagan. Sige na. Ay, matawagan. Naubusan ako ng tangke. Nasa labas ako eh. Sige. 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 Day, pa-message mo nga si Jubrel. Wala si Jonald. Nasa kasama daw na ni tatay. Nasa labas daw sila. Nagmaniho ba si Jubrel kaya? Ubus pantangke. Ay,
Nung Ted! Ano daw? Nakita ko na. Ano daw? Nawala ng mga driver. Paano na tayo nito makaano? Wala. Kati ng ilong ko. Ang kati. Nung Ted, maburiri itong trabaho ko ba? Lobby, may love shout out. Thank you. Magwa 1 hour na ako nung Ted. Aray ko. Mag 1 hour lang ako. Okay na yan. Thank you much. Maingay na. Dinig mo na may ingay ko ba? Ingay ko talaga. Promise. Masakit ng aking binti. Kati ng ano, may lamok. Hirap talaga. Malabo ang mata.
Alas 10 na. Guys, mag-end na ako guys ha. Ano na lang, 6 minutes. 1 hour lang, 1 hour. Thank you much. Wala ni Tema, hindi pa nagme-message. Thank you, thank you. Oy, Belay. Work pa, Belay. Work pa me.
Salamat. Ay, pasensya muna kayo ha. Lagi akong ano ba. Busy. Naantok ako. Ang hirap yung nagwo-work ka na, inaantok ka na ba? Mahapdi sa mata. Di pa kinuha dito yung gas ko. Wala na din yung laman. Naantok na ako. Nakukutom ako, guys. Ay, ano na ako guys, antok na ako. Thank you, thank you. End na ako guys. Belay, thank you ng Ted, thank you. Thank you sa nakabigbig dyan. Elvin, thank you, thank you. 4 million in the house, thank you guys. Maya packet ni Pinkay, magluluto pa. Bye-bye.